Hello guys! Andito na naman ako for another simple recipe, chicken arroz caldo. But in this recipe, I'm using oats instead of rice. Heto ang munting impormasyon tungkol sa recipe natin today. At para sa sangkap, kailangan natin ng sumusunod. Chicken or manok, rolled oats, ginger or luya, kalahating sibuyas, garlic, patis, ground black pepper, mantika or cooking oil, tubig. For the toppings, it really depends kung ano yung gusto ninyo. Pero yung commonly used ay toasted garlic and chopped green onions. Pwede rin magdagdag ng boiled eggs, and for additional flavoring, pwede gumamit ng kalamansi or lemon juice. Okay, simulan na natin. Prepare lang yung garlic, onion, and ginger. Sa mainit na pot, ilagay ang cooking oil at igisa ang bawang, sibuyas, at luya. Pagkatapos magisa ng bawang, sibuyas at luya, ilagay na ang manok at haluin ng dahan-dahan sa loob ng 1 minuto. Pagkatapos ay ilagay ang patis at takpan sa loob ng 3 minuto. Halu-haluin until lightly browned na yung chicken. At this point, pwede natin ibuhos ang tubig. Hayaang kumulo at pagkatapos, habang kumukulo, pahinaan ang apoy at hayaang maluto ang manok sa loob ng 30 minuto. Pagluto na ang manok, pwede nang ilagay ang oats at budburan ng ground black pepper at hayaang maluto for another 7 to 8 minutes. At
At kapag luto na, pwede nang i-off ang kalan. Pwede nang ilipat sa serving bowl. Lagyan ng nilagang itlog sa ibabaw, budburan ng toasted garlic, and chopped green onions. Sana magustuhan nyo guys! Happy eating!